kaligtaan. Narito ang programa para turuan tayo sa pangangalaga sa ating inang kaligtasan, ang Tinig Klima. Ang Tinig Klima ay may layunin na bigyang linaw at ipaliwanag ang mga isyu na may kinalaman sa ating kalikasan. Isang oras na talakayan sa mga napapanahong usapin tungkol sa pangangalaga sa mundo. Ang nag-iisa nating tahanan, Tinig Klima. Climate change needs behavior change. Abangan po natin muli ang ating programa, ang Tinig Klima, Biyernes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Tinig Klima, dito sa DZXL 558, Manila. Kailangan natin tumulong o kababayan ko. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Narito na ang pagkakataon para alamin ang mga ginagawa ng bawat lider sa inyong lungsod, munisipyo, lalawigan at distrito sa Metro Manila at maging sa mga probinsya. Meet the Boss! Meet the Boss! Hihimayin at sisiyasatin din ang mga usapin, mga problema na may kinalaman ang inyong mga local executives. Meet the Boss sa isang exclusive at one-on-one na panayam kasama ang veteranong broadcaster na si Radyoman Ely Saludar sa programang Meet the Boss. Basta trabaho, tutok araw-araw sa unang-una, nag-iisa at tunay na gabay sa hanap buhay. DZXL 558 Radyo Trabaho. Hi, good morning! Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon po'y araw ng Thursday, Webes, March 4, 2021. Magandang umaga, ako pa rin ho yung Radyoman Ely Saludar. At siyempre, tuloy-tuloy lang ho tayo sa ating mga balitaan at pagtalakay sa mga mainit na issue na dito po sa DZXL kaninang madaling araw pa lamang ay dire-diretso na po ang ratsyada ng ating mga balita at komentaryo mula po sa ating mga radyoman, mga kasama. At samantala mga kasama ay patuloy ho nating sinusubaybayan ito hong mga kaganapan na may kinalaman sa pandemya, ito hong COVID-19. At ngayon mga kasama ay patuloy na sinasabing tumataas po ang kaso ng COVID dito po sa Metro Manila at 2 pang rehiyon sa ating bansa ngayong linggo. O malaman ho natin mga kasama ano ba ang dahilan at ano ang ginagawa ho ngayon ng ating pamahalaan. Partikular po ng DOH. May binabanggit ho kasi yung DOH Epidemiology Bureau Acting Director Alitea de Guzman na yung upward trend ng infections ay ito nakita ko sa mga ilang lugar, no? Malaking lugar dito po sa National Capital Region, maging sa Central Visayas at sa Cordillera Administrative Region. Okay, nasa linya na po natin si Health Secretary Francisco Duque. Secretary, good morning po sa inyo. Ay, masyadong mahina, hindi ko marinig. Engineer, paki-adjust lang po namin, Secretary. Andali, Sige. Okay. Okay na po ito, Secretary. Okay, sir. Oo. Apo. Okay. Magandang umaga. Good Magandang morning. umaga sa iyo, ka Ely, at sa lahat ng mga taga-subaybay mo. Apo, unang-una po sa lahat ay mamaya sigurado na ho ba itong pagdating ng bakuna, yung AstraZeneca? Oh, well, I am crossing my finger kasi alam mo, dati, last week, sabi, Sunday, sigurado na darating ng Lunes, hindi naman Apo. natuloy.
So, para sa akin, hanggat wala pa dyan sa airport, ayaw ko munang sabihin na sigurado na. Alam mo naman hindi Tama. natin kontrolado yung mga ibang events Opo. yung ibang factors. Oo. Pero alam lang natin, may schedule mamaya na Opo. darating, no? Na mga 7:30. So, hopefully, yan ay matuloy at madala na sa lalong madaling panahon ang mga bakunang ito sa ating storage facility sa Marikina. Opo. So, Secretary, ito Nakahanda hong tayo. darating na bakuna, no, yung AstraZeneca, nasa kalahating milyon po itong doses, ay tuloy pa rin ho ito sa mga frontliners muna, sa mga healthcare workers? Oo naman, tutuloy pa rin natin yan kasi wala naman indication na hindi natin pwedeng ituloy. Opo. Dahil kung binabanggit mo yung variant ng South African variant na nagsasabi na tila di umano mababa ang efficacy rate. No? Opo. Pero yun naman mga ulat na gano'n, hindi na preliminary lang yan. Parang napakanipis ng datos Opo. para mag-conclude, para magsalita ng tapos. Pero gano'n pa man, akin sinabihan na ang akin team na hanapin, tanungin kung ano ba talaga itong mutation na ito o itong variant na ito na sinasabing baka malaki ang bawas sa epekto Opo. ng bakuna. So, kausapin ko mamaya ang WHO para humingi ng official report kung meron mang batayan itong babasa natin sa mga pahayagan. Opo. At marami akong tanong, no? Sobrang dami yung tanong ko sa kanila para malaman natin. Opo. Pero ngayon masasabi lang natin yung South African variant na nakita sa atin ay masyadong kakaunti. 0.2% lang ng total sample swab ang nakitaan nito. So, pwede natin sabihin sa ngayon, hindi siya dominant strain, no? Hindi siya dominant variant. Opo. Pero dito po, Secretary, kasi meron din ako nabasa at mula sa UK study na ito pong AstraZeneca, mas mainam po sa mga senior citizen, hanggang senior citizen. Nakarating na ho ba ito sa inyong kaalaman? Oo naman. Nalaman na rin natin yan na ang kanyang nasasakupan age bracket mas malawak. So, kung di ako nagkakamali, from 18 to about 85 years old and above. Oo. Okay, Secretary, dito po sa Sinovac at kasi yung Pfizer at ito pong AstraZeneca ay dumaan po sa Health Technology Assessment Council o HTAC. Itong Sinovac at bakit daw hindi po dumaan pero itinurok na po sa ating mga healthcare workers? Ay, hindi naman kasi kailangan ang batas kasi malinaw. Yung HTAC, kailangan ang positive recommendation kung gagastos ang gobyerno sa angkat ng bakuna. Donated ito Opo. So, kasi kung inantay natin yung HTAC, malamang hindi sa atin pupunta yung donasyon na yan. Sa iba pupunta. Opo. So, anong gusto natin? Di ba? May deadline. Zero vaccines. May deadline pala ho yun? Sa ngayon, ang HTAC, meron na silang partial assessment result. Sinasangayun na naman nila yung findings ng EUA. Kaya okay naman. Opo. Pero, so, wala hong dapat ipag-alala, no? Yung ating mga kababayan, kahit na ito pong Sinovac ay hindi pa dumaan sa HTAC. Tama po? Wala naman kasi yung kanilang efficacy, yung safety, EUA naman ang naghusga nun Opo. Sila naman ang sumuri at ang batay sa EO 121 na pinirmahan ni President Duterte, sila ang may mandato para magbigay ng emergency use authorization. Opo. At doon ay ginawa nila yung malaliman pag-aaral, pagsusuri ng tinatawag natin risk-benefit analysis. No? Opo. Yung bang benefit, mas mataas ba kesa sa risk o yung risk mas mataas kesa sa benefit. O doon lumalabas ang benefit to risk ratio mataas. Opo. Kasi ang beneficyo compared sa risk. Kesa naman wala kang bakuna, hindi ka mag-Sinovac, ang risk mo nang magkaroon ka ng COVID, mas mataas ng dihamak. Opo. At ang risk mo na pwede kang mamatay dahil sa komplikasyon, malubhang komplikasyon, mataas din, lalo na kung sa mga matatanda. Opo.
Secretary, at marami pong gustong maliwanagan, paano ho ba yung distribution dito po sa Sinovac, no? At yung donasyon, donated ho ito. At dito rin po sa AstraZeneca, paano raw po ang distribution o pamahagi sa bawat mga ospital dito po sa ating bansa? Kasi iba nagtataka bakit pati yung mga malalaking ospital tulad ng St. Luke's, etc., Cardinal, bakit sila nabigyan hindi nauna yung mga government hospital? Well, hanggat sa meron tayo kasing parameters or batayan. Opo. Halimbawa, yung St. Luke's ang tinutukoy, yan ang private hospital na pinakamaraming COVID cases. So, batay sa datos natin, naging basihan yan. Isa sa mga basihan. But in general, lahat ng mga healthcare workers, no, regardless of the facilities, sila yung as a priority. No? So, syempre, yung mga COVID patients mo naman, hindi naman yan limitado sa government hospitals. Marami din tulong ang private hospitals dahil nga hindi naman kakayanin ng government hospital lang ang kumalinga at umalaga at pagalingin ang mga COVID cases. So, isa po yan sa mga batayan. Pangalawa, yung geographic area, NCR din sila. NCR ang pinaka-epicenter, diba, Kaeli, ng COVID. So, binigyan din natin ng mga private facilities, no? Ayan naman, dumaan sa IATF yan, inaprobahan ng IATF yan. Dahil kung di muli sila bibigyan, mamaya magkahawaan doon, di ganun din, magkaroon ng outbreak doon, di sayang din naman, di ba? Okay, samantala Secretary, at ano ho itong napapaulat na dito po sa Metro Manila at dalawa pang rehiyon, yung sa Central... Region 11. Region 7. Region 7. Ay tumataas daw po yung kaso ng COVID. Ano po ang dahilan at ano po ang ginagawang hakbang dito ng ating DOH? Well, tumataas yan tingin ko dahil doon sa increased mobility, nagbubukas tayo ng ating ekonomiya, ibang mga sektor ng ekonomiya. So yung pagtaas ng mobility, tumataas ang contact rate and transmission rate. Ano? Pero ang mahalaga dito, dapat yung period of infectiousness o yung hawaan, dapat mas makontrol yan sa pamamagitan ng surveillance, active case finding, contact tracing, isolation, and quarantine. Kasi alam naman natin, dumaan ng isang taon, yung isolation quarantine, napakamahalagang aspeto ng ating strategiya tugon sa pandemic COVID-19. After 2 weeks, wala na yung virus. In fact, kung wala kang symptoms, 14 days. Kung may symptoms ka, 10 days ka lang na naka-quarantine, provided that yung 3 days mo, wala kang symptoms. So, syempre, alam naman natin, susunod dyan, bakunahan na lang talaga ang malaking bahagi ng ating strategiya. No? Pero ang mga LGUs, ako'y nakikiusap na paigtingin pa ang kanilang prevention, yung pagsusunod sa mga minimum public health standards, yung, alam mo na, yung mask, face shield, hugas, iwas, mask, so yung disinfectants, yung pagpapanatili ng malinis, no, na personal, sarili, at saka yung kapaligiran, yung atin aggressive, yung early detection, no? So, dapat ang mga LGUs, alam naman nila yan, yung kanilang mga epidemiologists, ay hanapin yung mga taong nagpapakita ng sintomas, huwag nang antayin pa yung testing. I-isolate ka agad at mag-contact tracing. Yun lang ang solusyon natin. Nakita naman natin, gumana yung ating mga solusyon. Mababa naman yung ating tinatawag na morbidity rate o yung infection per million population. Sa 4,500, 5,000 per million tayo. Samantalang ibang bansa, sa 10,000, Singapore, sa 10,000 per million population. No? Ang Amerika, 80,000 yata, 90,000 per million population. Ito kasi dapat iniugnay mo sa population eh. Kasi nakala mo mataas, no? Pero kung iugnay mo sa population, mababa. Gaya yan, 131 ang rank natin sa buong mundo. 131.
Opo. Pero kung titignan mo, susukatin mo lang yung absolute case load na 570, 580,000, number 31 tayo. Hindi na rin masama kasi last year number 18 tayo Katabi natin Indonesia ngayon, lumayo na tayo sa Indonesia, number 31, 32 na tayo. Opo. Mas maganda papakita na ang mga LGUs at higit sa lahat ang ating mga kababayan ay talagang nasunod sa mga minimum public health standards, nakatulong panatilihin mababa ang ating caseload at hindi nabibilaukan o napupuno ang ating healthcare system capacity. So, malaking bagay na we will maintain yung ating mga ginawa ng effective measures, epektibo ng mga pamamaraan. Huwag natin pong baliwalain to isang tabi. Naku, wag po. Kasi hindi pa tayo nakakapagbakuna ng marami para magkaroon ng herd immunity. Mahabang biyahe pa ang bakunahan. Opo. Ayan. So, yung pa rin mga dating pamamaraan na subok, ay gawin po natin. Kung isipin naman natin, hindi naman kailangan gumastos para lumayo ka sa katabi mo, di ba? Hindi naman ganong kamahalan ng face shield, face mask. Kadalasan, libre naman. Ibinibigay ng mga LGUs. Kesa naman maging pabaya tayo, pagka na-hospital tayo, laking gastos. Tama, opo. Yun lang po ang aking pakiusap. Naging matagumpay po ang taong bayan sa kanila pong pagsunod. Pakiusap ko lang po, ituloy-tuloy na po natin ito. Apo. Secretary, at pinag-uusapan ho rito sa Senado, nagre-recommenda na ibalik na ho yung face-to-face classes, no? At sa mga lugar po na wala namang kaso o talagang napaka-konti po ng kaso, kayo kung hihingan po kayo ng pananaw, ano pong masasabi nyo rito, Secretary? Suggestion? Sang-ayon naman ako, basta talagang wala nang kaso ng mga 2 to 4 weeks yung lugar. Opo. Ibig sabihin talagang na durog yung pagkukumpul-kumpul ng COVID cases at zero out yung cases. Palagay ko hindi naman masama. Pero syempre, nilirespeto natin ang desisyon ni Pangulo. Ang tingin niya hanggat hindi sapat ang nabakunahan mga bata, estudyante, mahirap na pahintulutan ang face-to-face classes. Pero handa naman kaming umupo at magbigay. Meron na nga kaming guidelines niyan kung paano gagawin yung face-to-face classes na ginawa with DepEd, Ely. Ayun, apa. Handa na po yan Matagal na po yung dayan guidelines na yan kung ano yung mga dapat siguraduhin na sistemang nakatalaga, nakalatag. So, ganun. Hindi naman yung face-to-face na 50 o 40 estudyante sa isang classroom. Pwede sa Lunes, 20 lang. May physical distancing. Sa Martes, yung susunod na 20. Alam mo, yung at least na umpisahan na hanggang sa manumbalik sa normal. Okay. Okay, Secretary. At sana makarating na mamaya yung AstraZeneca at sa susunod muli makausap po namin kayo ulit. Alam ko, maraming salamat. Let's cross our fingers, Ely. Salamat po sa inyong oras. At sana matuloy na ito. Apo. So, maraming salamat po. Ingat po, Secretary. Sa DOH at saka sa IATF. Ingat po. Ingat po. Okay, salamat po. Yan po makasama si Health Secretary Francisco Duque. At na may kinalaman dito po siyempre sa issue po ng AstraZeneca, paparating na raw ho mamaya. So, ang gusto ho ni Secretary, hanggat hindi dumarating dito po sa ating bansa, ayaw niyo muna magsabi ng tapos mga kababayan. Pero base po sa mga report at ngayon po dyan po sa Villamor Air Base ay nagre-ready na ho mga kasama, no? Alamin ho natin. At kung talaga darating, pero base po sa schedule, mukhang darating na naman mga kasama, di po ba? Okay, sandali, paalala muna tayo. Oras natin sa buong Kabunuan, 9:25. That time check was brought to you by Land Bank. We help you grow. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That portion was brought to you by Gene Capitan. Kayang-kaya mo yan.
Cellphone Plus Gold. Ako si Weng, matagal ko nang iniinda yung sakit ng likod ko. Talagang napakasakit. Pero pag take ko ng Santon Plus Gold, sa loob ng 2 linggo, hindi na sumasakit ang likod ko. Cellphone Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Cellphone Plus Gold. Mabili sa mga butika. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Narito ang isang patunay ng sarap at bisa ng Nature Soya Coffee. Ako si Jackie Mercado, nakakaramdam ako ng kabag tuwing umaga at lalo na sa gabi. Pero simula nung uminom na ako ng Nature Soya Coffee, nawala ito. Kape mo ng cafe, Nature Soya Coffee. Mabibili sa inyong mga suping butika. Mahalagang paalala, ang Nature Soya Coffee ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. O isang napakalaking biyaya ang natanggap kamakailan ng isang malayong bayan sa Quezon na madalas na masalanta po ng malalakas na bagyo. Ito'y makaraang formal na simulan ng PAGCOR ang pagpapatayo ng 2 multipurpose evacuation centers sa 2 barangay sa bayan ng San Andres. Itatayo ang mga naturang evacuation center sa barangay Camplora at barangay Mangero kung saan libo-libong residente ng San Andres ang inaasahang makikinabang sa panahon ng kalamidad. Maliban po sa multipurpose evacuation centers, ang San Andres ay nakatanggap din ng isang modernong ospital na pinondohan ng Bloomberry Cultural Foundation. At sa sandaling maitayo at magsimula ng operasyon, ang naturang pagamutan sa Sitio Yuyuan, Barangay Mangero ay tatanggap hindi lamang ng mga pasyente mula sa San Andres, kundi maging sa mga kalapit na bayan. Ang bahaging ito hatid sa inyo ng PAGCOR. Panatilihing masaya ang paglilibang. Ang paglalaro sa kasino ay para sa may edad 21 pataas lamang. Magtakda ng oras at limitahan ang gastos sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline 521-0957 o bisitahin ang www.pagcor.ph/regulatory.php. Isang mensahe mula sa PAGCOR. Keep it fun. Game responsibly. Bahagi ito atid sa inyo ng PAGCOR. Magpapatayo ang PAGCOR ng 2 multipurpose evacuation centers sa 2 barangay sa bayan ng San Andres. At itatayo ito sa Barangay Camplora at Barangay Mangero kung saan libo-libong residente ng San Andres ang inaasa makikinabang sa mga panahon ng kalamidad. Ang groundbreaking ng MPEC projects sa mga nabanggit na lugar ay pinangunahan ni PAGCOR President and COO Alfred Lim kasama ang ilang matataas na opisyal ng ahensya. Naglaan po ang PAGCOR ng kabuuang 2 bilyong piso para sa proyekto. Ang bahagi ito hatid sa inyo ng PAGCOR. Boom! Papaya! White rose papaya! Yeah, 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 yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White rose papaya! New White Rose Papaya! May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom! Puti ka! White rose papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya puti! Papaya fast! White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat mahig. Smart dishwashing. Smart kinis.
Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawalit kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number 1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat pahit linis, solid. Smart dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Balitang Land Bank. Magbabalik na ang palatuntunang maghahatid sa atin ng kaalamang pangpinansyal at pangkabuhayan. Sabay-sabay tayong makinig at patuto tungkol sa iba't ibang produkto, serbisyo at programang pautang ng Land Bank of the Philippines simula ngayong Pebrero 16, alas 5:30 ng umaga. Balitang Land Bank. Tutok na tuwing Martes, alas 5:30 ng umaga sa RMN stations nationwide. Mapapanood din ito via Facebook at YouTube Live ng RMN stations at sa Signal TV Channel 309. Hatid ng Land Bank. We help you grow. We help you grow. Pride Detergent, celebrating over 40 years of cleaning excellence. Ayoko ng madumi. Ayoko ng maamoy. Lalong-lalo na pagdating sa labada. Dahil ang tunay na malinis, amoy malinis din. Kaya, Mrs., all you need is pride. Pride with Calamansi. Mabisang magtanggal ng dumitman siya. At nag-iiwan pa ng Calamansi fresh scent. Para ang labadang malinis, amoy malinis din. Kaya, Mrs., all you need is pride. All you need is pride. Pride Calamansi. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. DZXL Radyo Trabaho. DZXL ang inyong gabay sa hanap buhay. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, balik ho tayo mga kasama. Oras na po natin, 9:32 na ho ng umaga. At tuloy tayo sa ating mga balitaan at pagtalakay pa rin sa mga mainit na issue mga kababayan. At sa sandali, yung ratsyada po ng ating mga balita mula po sa ating mga radyoman sa labas ng pilan mga kasama. Ito ho nga DOH, tiniyak na may proseso ang pagtatapon ng vials ng bakuna para hindi ma-recycle. Ang detalye na balitang nga mula kay XL Radyoman 2, Joyce Adra. DZXL Radyoman Report. Tiniyak ng Department of Health na may proseso ang pagtatapon ng mga ginamit na vials sa bakuna. Ayon kay Dr. Beverly Ho ng DOH, layo nito na hindi ma-recycle ang mga bote o makopya. Ang label nito at illegal na maibenta sa mga butika. Nanindigan naman ng DOH na prioridad pa rin sa pagbabakuna ang healthcare workers. Isusunod niya ang senior citizens, indigent population, uniform personnel, government employees at huli ang general public. Kasama mo sa Department of Health, Radyo Mandos, Joyce Colliantes Adra, Tatak Armen, DZXL 558. At samantala, Barangay 183 sa Pasay City, mas lalong maghihigpit matapos palawigin ang ipinatutupad na Localized Enhanced Community Quarantine o lockdown. Ang detalye mula kay XL Radyoman 11, Eman Mortega. DZXL Radyoman Report. Magandang umaga, Boss AD. Mas lalo kang mag-iikot ngayon ng mga opisyal ng Barangay 183 sa Bilyamon, Pasay City kasunod ng pagpapalawag ng Localized Enhanced Community Quarantine sa kanilang lugar. Ayon kay Chairwoman Ruth Cortez ng Barangay 183, nag-iikot sila sa mga lumalabas at pumapasok sa kanilang barangay. Hindi na rin muna pinapayagan lumabas ang mga senior citizen, buntis at mga PWDs na hindi namang individual na hindi naman importante ang lakad. Pinagbabawalan na rin makapasok sa nasabing barangay ang mga delivery services at mga hindi residente nito. Pinatusultan na rin ang mga hindi sumusunod sa inilatag na protocol tulad ng hindi pagsusuot ng face mask at face shield kung saan nasa 1,000 piso ang bayad sa unang paglabag, 2,000 piso sa ikalawa at 5,000 piso sa ikatlong paglabag. Nabatid na ngayong araw sana matatapos ang ipinapatupad na Localized Enhanced Community Quarantine o Localized Lockdown pero pinalawag ito ng hanggang March 17. Matatanda na una ng idineklarang critical zone ang Barangay 183 dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lugar na nasa 37 na ang bilang. Kasama mo sa lungsod ng Pasay, Radyoman 11, Eman Mortega, Tatak Armen, DZXL 558. At samantala, situationer sa Antipolo Rizal, kaugnay ng COVID-19 vaccination program. Naroon po si XL Radyoman 3 Silvestre Labay. DZXL Radyoman Report.
Katatapos lamang Radyoman Ely ang salita ang Assistant Secretary ng DILG, si Assistant Secretary Manuel Felix, at sinabi nito na suportado ng DILG ang gagawing pagbabakuna na ceremonial vaccination dito sa Antipolo Provincial Hospital sa Sumolong Highway, kung saan hindi dumating si Mayor Antipolo City Mayor Anding Inares dahil nasa hospital. Ang dumating ang kanyang may bahay at dating governor at dating mayor din ng Antipolo na si Junjun Inares, na nagdiriwang din ng kanyang kaarawan ngayong araw na ito. Nandito din si Vince Dizon, ang deputy implementer ng COVID-19, Secretary Vince Dizon, kung saan ay inaasahan magbabakunahan na ang 279 na mga worker. Ito yung mga health worker. Sa ngayon ay nagkakalita si General Manager ng MMDA, si Jojo Garcia. At inaasahan nila na ang una ay 300 na mga health workers, pero inihayag kanina ng doktora ng dito sa provincial hospital na 279 ang babakunahan dito sa pag-aarangkada ng vaccination program. At umaasa sila na madadagdagan pa ang bilang ng pagbabakuna dahil kung yung matatandaan, sa Pasig City ay maraming umurong ng malaman na Sinovac nga ang ibabakuna, kaya't umurong ang mga health workers dahil sa naturang brand ng bakuna. Pero ngayon, dito sa Provincial Hospital ng Antipolo, inaasahan na doon sa bilang na binabanggit niya na 279, inaasahan na madagdagan pa ang bilang ng mga health workers na babakunahan. Mamaya't alamin natin kung meron bang mga side effect o merong mag-aatras sa gagawing pagbabakuna dito sa Antipolo City. Kasama mo sa Antipolo City, Radyoman 3, Silvestre Labay, Tatak, RMM, DZXL 558. At samantala mga kasama, seat nerd yan sa Huli Cash ng DZXL 558 Radyo Trabaho Team sa Mandaluyong City. Naroon po si Radyoman Ronnie Ramos. Ronnie? Nakaka-5 Huli Cash winner na po tayo ngayon, Boss Eli, dito sa bahagi ng Mandaluyong City. Nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Libertad Road, sa nagkaharap natin yung ating panglima na nanalo ngayong araw po na ito. Sige nung, Jaime Guita. Jaime, kamusta yung pamamasada ngayong araw? Ito na po, kasi nabigyan niya ng itong inyong premyo. Maraming salamat po. Yan. Kanina nung nahuli ka, anong pakaramdam mo? Akala ko kasi mahuhuli akong para sa matahanan ko. Opo. Kasi kanina, Boss Eli, ang ginawa namin ay hindi sa terminal. Ang ginawa namin ay pinapwesto ko sa malayo yung ating piloto, at pagkatapos pag may nakita siyang naka-sticker, sesend sa kami, paparahin ko at patatabi. Kaya nung pinatabig ko ito, nakatingin sa akala niya ay sa ititikitan ko. At napagkamalan akong pulis makatingin. Anyway, congratulations. Ikaw ay nanalo ng maliit pero nakakatulog na rin. Ano plano mo ngayon? Pwede na kasi itong pang-boundary mo ngayon maghapon. Opo. Maraming salamat dito sa inyong papremyo. Ito, pakulo natin. Huli Cash promo ng DZXL. Ayan, maraming salamat at ituloy lang kung magtatanggalin yung speaker natin, ha? Opo. Ayan. Sige, no? Kita, Boss Eli ay mayroong 2 anak at ngayon nga, isa sa kanyang nare-reklamo, napakalaki ng pagkakulangan niya na kanya kinikita, tama ba? Dahil 3 beses at kalahati lamang sila nakakabiyahe sa loob ng 1 linggo. Alright, so mula dito sa bahagi ng Libertad Road, saka dito sa Mandaluyong City, kami po ang inyong Huli Cash Team. Kasama ang inyong lingkod, Radyoman Ron Ramos, ng araw ng Pasad, ng araw ng Manila, DZXL 558. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho.
Okay, maraming salamat diyan po sa ating radyo trabaho team. Samantala mga kasama, ay mag-follow up po tayo kasi meron pong ipinalabas ang PBOX at itong Pinatubo Volcano Bulletin ngayong alas 7 ng umaga, kanina ho yan mga kasama. At na kung saan ay ipinabatid sa lahat ang pagtaas ng alerto ng Bulkang Pinatubo mula alert level 0 at tahimik. Ngayon po ay nasa alert level 1 na. At may bahagyang pagliligalig. Alamin nga natin at para po sa ating mga kababayan, diyan po sa taga Central Luzon, malaman po natin at siyempre baka maging sanhi po ito ng pagpapanik o pagkabalisa ng ating mga kababayan. Nasa liyan po natin si PBOX Director, si Undersecretary Renato Solidoma. Yusek, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, Eli. Opo. So, pakiliwanag nga po itong ang Mount Pinatubo na matagal-tagal ding nanahimik. Ngayon, meron pong bahagyang pagligalig at nasa alert level 1. Paano ho ito mapaliliwanag po sa ating mga listeners, lalo na po yung mga taga Central Luzon? Opo. Sa atin po mga parametrong binabantayan sa Mount Pinatubo, ang pangunahing parametrong ating tinitingnan ay yung mga pagkakaroon ng mga paglindol. At tama po kayo, magmula po nung aktibidad ng 92, kung saan merong lava dome na nailagay dyan sa crater ng Pinatubo, ay naging alert level 0 na ang condition ng Pinatubo. Na kung saan, on the average, ay below 5 volcanic earthquakes ang naitatala sa Pinatubo. Pero magmula po nung third week ng Enero hanggang kanina ay may naitala na tayong 1,722 mahihinang lindol. Hindi po ito nararamdaman dyan sa paligid ng Bulkang Pinatubo. Pero ito yung malalim, mga 15 kilometers and below, mga hanggang 30 kilometers. Although may mga pangilang-ilang mga mas mababaw na mga paglindol sa hindi naman mismo sa ilalim ng volcano, kundi sa ibang bahagi. Ang pagkakaroon po ng lindol ay most likely nagbabasag ng bato. Ang pagkilos ng mga lumang mga fault dyan na pwede namang kumilos talaga dahil nga po nandyan sila. Ang sanhi ng pagkakaroon ng lindol ay sa ngayon, nire-relate natin sa tectonic environment. No? May mga pwersa po nangyayari pero wala pa tayong nakikitang kadahilan ng may umaakit na magma, o di kaya ay nag-i-increase yung level ng hydrothermal activity. So, kailangan natin itaas kasi baka naman magkaroon pa ng patuloy na mga paglilindol at maramdaman ng mga tao. Kailangan din nating masabi na may nangyayari at pag-iingatan din ng Pinatubo. Pero wala tayong nakikitang pagputok nito sa nalalapit na panahon. Wala pa tayong ebidensya na nasasabing gano'n. At ang kailangan lang ay kung papasok sa loob ng Pinatubo crater, kung wala namang importanteng pakay doon ay wag na. At kung papasok na talaga ay kailangan iba yung pag-iingat. So sa ngayon ho, Yusek, masabi natin, wag ho nilang ipag-alala yung posibilidad na nangyari noon ulit yung pagsabog ng Pinatubo na maraming apektahan, halos buong Central Luzon. Sa kasalukuyan, wala tayong nakikitang ganon. And para lang din maunawaan ng ating mga kababayan, ayon sa mga datos na ating nababasa sa deposito sa paligid ng bulkan, ang pagitan po ng mga malalakas na eruption tulad ng 91 ay daang taon ang lumilipas. At ang posibilidad po na magkaroon ng aktibidad na mas maliit kaysa 91, nandiyan parate. Hindi po natin maalis yun. Yun yung binabantayan natin kung merong mga maliliit na mga pangyayaring posibleng mangyari dyan sa Pinatubo. Yung maliit na yun, pwede ba nating maihambing yun, Yusek, yung katulad nangyari sa Taal? Hindi naman. Hindi pa natin masasabi yun. Kasi kung yung sa Taal, malaki-laki na rin yan. Hindi pa natin masasabing ganon kasi ang history kasi ng Pinatubo, after explosive eruptions, nagkakaroon ng crater. Pero kung before 1991, walang crater sa Pinatubo. Ibig sabihin, in between ng malalaking eruption, yung crater na nabubuo, tinatabunan ng mga lava. May mga explosion siguro maliliit. Ayun na po. Okay, so sa ngayon, basta't maging alerto lang muna yung ating kababayan at huwag hong magpanik. Yes, subaybayan ng mga pangyayari. At wala naman tayong any recommendation na mag-evacuate. Malayo pa po yun. Ang ating mga recommendation sa ganun, mga alert level 3 pa. Okay, Yusek, salamat po sa inyong oras. Good morning po sa inyo.
Sige po, maraming salamat. Yan po mga kasama si Yusek Renato Solidum, ang pinuno po ng PBOX mga kababayan. So alert level 1 dyan po sa Mount Pinatubo. Okay, sandali lang ho mga kasama. Mamaya, antabayan na natin ito hong briefing ni Cabinet Secretary Carlo Alexio Nograles. Malaman po natin mga kasama. Okay na. Malaman natin at kung ano ho yung mga pambansang polisiya ng ating pamahalaan kasi nagsagawa po sila ng cabinet meeting si Pangulong Duterte. Naroon po si Radyoman 4 Angel Ronquillo. DZXL Radyoman Report. Yes, Radyoman, Ely, dalawa lang yung nabanggit nitong si Cabinet Secretary Carlo Alexio Nograles na napag-usapan sa 53rd full cabinet meeting na idinaos kagabi sa Palasyo ng Malacanang. Unang-una dyan ay yung pagsimula nung rollout ng vaccination program ng pamahalaan. Sa update nitong si CABSEC, ang mga naturukan na ng mga individual magmula nitong March 1 hanggang kahapon ay pumalo na sa 8,559 na mga individual. Ito yung unang dose pa lamang ng COVAX o yung corona vaccines na isinagawa sa 32 na different sites ito sa Metro Manila. At sinabi din ni CABSEC na yung 12,000 doses ng Sinovac ay na-deliver na sa Davao City, habang 7,000 na doses din ng Sinovac ang na-deliver na dyan sa Cebu. At sinabi pa nito na mag-uumpisa na rin yung kanilang vaccination program simula ngayong araw. At sinabi rin ni CABSEC na mamaya ng gabi ay darating na itong 487,200 doses ng AstraZeneca vaccines at ito ay sasalbungin ni Pangulong Rodrigo Duterte. So Radyoman, Ely, pakinggan pa natin itong nagpapatuloy na pulong ni CABSEC Alexi Nograles. Senior citizens na healthcare workers na hindi natin napa-inoculate gamit ang Sinovac or sa senior citizen population group. So we await the advice, of course, of the NITAG. But first things first, sasalubungin muna natin yung vaccine doses ng AstraZeneca sa airport mamayang gabi. Opo, thank you very much for the update. Now, another concern is the plight of retirees, government retirees. I was told that they have been told to wait for several months before the Ombudsman can grant them clearance. And while waiting for the clearance, they have no wages, they have no benefits. So is there a way that the Duterte administration could alleviate the plight of retirees from government service? After all, they devoted the most productive years of their lives in government service. Well, ito naman pong issue na to will be something that we can take up in our interagency cluster, no? Apart from in my capacity as Cabinet Secretary, yes, we also have an interagency cluster called the Cabinet Assistance System. So it may be a topic that we can take up in our next CAS meeting. Yes, thank you very much, Secretary. One more issue I'd like to raise this morning is, will there be any statement from Malacanang about the incident last night in Iloilo City where one of the petitioners against the Anti-Terrorism Act by the name of Attorney Angelo Carlo Guillen was reportedly stabbed by two unidentified men. He was stabbed in the head and the shoulder and is in critical condition. May we have your thoughts about this? I don't have a statement to issue at the moment. Let's await if spokesperson of the President, Harry Roque, will have a statement later on. Thank you very much, Secretary. Thank you very much, Assistant Secretary JB. Thank you. Salamat, Melo. Thank you, Melo. Okay, balikan po natin si Mela Lesmoras ng PTV. Mela, go ahead po. Yes, ASEC JV, do you hear me now po? Yes, loud and clear po. Okay, good morning, CABSEC Nograles. Good morning, ASEC JV. My first question lang po, CABSEC Nograles. Last time po kasi in-announce nga ng Malacanang na si Pangulong Duterte yung namili kung sino yung mangunguna sa vaccination para sa coronavac ng Sinovac. Kagabi po ba sa cabinet meeting, nagsabi po ba si Pangulong Duterte kung sino kaya yung dapat mauna naman sa pagpapaturok ng mga bakuna mula sa AstraZeneca? Wala naman, although he said he was just asking about kung kailan yung cabinet members
ma-inoculate. So this is something that we'll have to discuss with the NITAG as well, no? Gaya ng sinabi ko, ang proseso kasi natin ay dinadaan muna natin sa NITAG ang lahat ng pagpa-prioritize. But to the President's mind and concern, I believe, is that he considers us in the cabinet as also frontline workers and very much exposed. Also, no, kita nyo naman, lahat kami umiikot sa mga hospital, doing the simultaneous ceremonial inoculation. In fact, next week, magkakaroon ng simultaneous inoculations also, no, na ceremonial inoculations in different regions. So kumbaga, masyado kami exposed, kaya nag-aalala lang si Pangulo. Kaya we will refer the matter to the NITAG and ask for them to consider, no, looking at the possibility na kumare yung mga cabinet members, lalo-lalo yung mga pinaka-exposed, might be able to get inoculated as well. Again, it's a work in progress. It's too early in the day to say kung ano yung magiging decision ng NITAG tungkol po dyan. Opo. And CABSEC, sa cabinet meeting po ba kagabi, napag-usapan din yung procedural kung paano yung process na pagdadaanan nga pagdating ng AstraZeneca sa bansa. Katulad po ba nung Sinovac, ganun din po ba yung magiging proseso? And saan hospital po kaya ito unang idediretso? Ito na nga po yung i-consult namin with the NITAG, no? There has been discussions about, gaya ng sinabi ko kanina, the possibility of using AstraZeneca again for the frontline and medical workers natin na senior citizens. Because yung limitation kasi ng Sinovac is hanggang 18 to 59 lamang. But we also have doctors, nurses, medical and health frontliners natin who are above or 60 and above. So we will refer this to the NITAG and hopefully we'll get their recommendations very soon. Especially since forthcoming na, no? Mamayang gabi na darating AstraZeneca, and we'd like to immediately roll out the AstraZeneca vaccines. So perhaps yun nga ang magiging decision, but also we have to take into consideration also na yung next na segment in the priority list apart from medical and health personnel are our senior citizens. So that is also something that has to be considered by the NITAG, and we will await their recommendations with regard to that. Opo. And my last question, CABSEC, kasi nabanggit nyo kanina na makaka-assure yung ating mga kababayan na hindi mawawalan ng supply ng tubig kahit nga ngayong summer. Pero alam naman natin kapartner ng tubig ay kuryente. Napag-usapan nyo rin po ba yung electric supply po natin? And bukod po sa mga nabanggit nyo, ano po kaya yung mga napahapyawan pa na issues sa cabinet meeting? Well, sa ano naman, sa kuryente naman, hindi natin specifically nalagay sa agenda ang tungkol sa kuryente. Maaring sa next cabinet meeting just to make sure na maayos din yung supply ng kuryente. No indication was made by Secretary Cusi at ng Department of Energy, even in the last cabinet meeting na napag-usapan ang tungkol sa lifeliners naman po, no? So no indication was made na magkakaroon tayo ng problema sa kuryente. But just the same, we'll take a look if it's something that DOE will wish to discuss in the next cabinet meeting. Iba pang pag-usapan ni Pangulo, basically more on the concern about the vaccines and that he wishes to continue with our development efforts, especially sa mga far-flung barangays, no? Sa mga geographically isolated areas, sa mga areas na nangangailangan ng development. He said that now is a right time for us to get also the support ng mga pagbibigay ng suporta sa mga barangays na nangangailangan ng developmental support from the government. Okay, thank you so much, CABSEC Nograles, ASEC JV. Thank you, Mela Lesmoras of PTV. Questions from Tina Mendez of the Philippine Star.
with the vaccine rollout, when will the IATF allow children age 14 below and senior citizens to go out their homes for leisure and travel purposes? What will be the considerations for the government to lift the ban? Thanks. Well, sa travel and leisure, no, this is something that the President has already delegated to the Department of Tourism, and the Department of Tourism now is very busy in creating tourism and travel bubbles in different parts of the country. But the DOT can only do so much because lahat naman yan ay nakalatag na and they're ready to partner with the LGUs. So necessarily, we will need the LGUs to say yes to the DOT. But as soon as the LGU agrees to create a travel and tourism bubble in their locality, the DOT is ready to work with them and create that travel bubble. So it's really a partnership, no? The DOT cannot do this unless the LGU accepts the help of the DOT and collaborates with the DOT in that regard. Napag-usapan din muli yung kagabi yung tungkol sa face-to-face classes, no? So again, the President reiterated his stand that he wants to see a more rigorous, a more widespread rollout of the vaccination program. Ang sabi nga niya is that unless he sees about, he gave a figure like 2 million vaccines being rolled out, no, as a start, then that's when he will start reconsidering about itong pagbubukas more openly ng ating GCQ areas, to consider again putting it under MGCQ, and dun sa limited face-to-face classes. Ang napagkasunduan kagabi is that yung limited face-to-face classes are only will only be pilot classes to be selected very carefully. Also reached out to DepEd and asked also that kung maaring sumama rin sila sa mga pilot programs ng DepEd for limited face-to-face classes. But again, the President still wants to see a more massive vaccination rollout for him to gain enough of that, yung kumbaga yung kumpiyansa, tumaas yung kumpiyansa niya na pwede nang mag-open ng limited face-to-face classes ang DepEd. Maging dun sa mga GCQ areas na bubuksan muli for MGCQ. Thank you, Kabsec. Questions from Heidi Sampang of DZAS. Ano po ang posisyon ng Malacanang sa no vaccine, no work policy? Ipagbabawal ba ito ni Pangulong Duterte? Si Pangulong Duterte has always said, no, na hindi natin ipipilit ito, yung vaccine sa ating mga kababayan. So, walang pilitan yan. Although, syempre, tayo po ay laging nananawagan sa ating mga kababayan. At sa nakita naman po natin, tumataas naman po ang kumpiyansa ng mga kababayan natin habang nagro-roll out tayo ng vaccines. Sa una nga po, may mga agam-agam pa maging sa health and medical sector po natin. Hindi naman po lahat ng mga healthcare workers on day one ay agad na pumayag, no? Pero habang nagro-roll out ng vaccine at naumpisa na nga po, tumataas din yung kumpiyansa ng ating mga healthcare workers. Kaya nga po marami na rin pong mga hospital, maging ang private hospital, ang nag-reach out ngayon sa mga vaccine cluster head at ang ating vaccine cluster na humingi rin sila ng kanilang allocation. So ibig po sabihin, maging yung demand for the vaccines ng Sinovac ay naging mataas na, maging sa mga healthcare workers. So ganoon din po ang mangyayari for the rest of the population. Habang nakikita nila, at kami nagpapasalamat ng lubos sa media, no, sa wide coverage, pagko-cover ninyo ng lahat ng ginagawa nating vaccination rollout, dahil nakakatulong din ito in terms of transparency at nakikita ng ating mga kababayan na maganda naman ang rollout, mabisa, safe, at wala naman nakikitang really fatal na adverse effects. May mga ilan-ilan dyan, pero very, very, very minor.
Kaya nga po, again, walang pilitan para kay Pangulong Duterte. Although, talagang ine-encourage niya at ine-encourage ng buong gobyerno ang lahat ng mga kababayan natin na pagdating ng oras, takdang oras na kayo na rin po ay susunod at nasa linya na nga po na papabakunahan, tanggapin po natin ito ng buong loob at walang pag-alinlangan. Next question will come from Trish Terada of CNN Philippines. Trish? Hi, good morning, Morning, Captain and Trish. ASIC JV. Sir, first question, just a clarification. So by mentioning this limited face-to-face classes, you mean you're just saying this as a proposal of DepEd, no? But it isn't necessarily happening soon until mangyari yung 2 million vaccination rollout. That was the indicative number that the president mentioned, no? It's something that he is, well, to us it means it's like a baseline for him, no? Unless he sees that going on, then that's the only time that he will start considering it. On whether or not he wants a bigger number of a rollout, well, it's really up to him to decide. But it was well explained naman na this is limited, it will be piloted. There are a number of schools and LGUs that have already agreed. There are a number of public schools, principals, the parents, the teachers, the students even who have agreed to be part of the pilot. But even so, si Secretary Briones said that she may still even cut down on that number just to make sure na merong talagang selected na pilot areas. But again, the President said na let's have a massive rollout first. So no, it's not happening anytime soon. But we expect to have a lot of we're already 600,000 vaccines from Sinovac. We're receiving almost 500,000 from AstraZeneca. For this month of March, Secretary Galvez has committed that we will get within the month of March ang 1 million doses from Sinovac again. And we have, as he mentioned already, a budget for that na allocated, and we'll be purchasing that 1 million worth of Sinovac vaccines. So that means by March, we will have almost 2 million, no? And then that ends our first quarter. Hopefully, we'll get even more if meron pang darating na bago, because si Secretary Galvez, remember, is flying to India. March 9 to March 12, he'll be in India to solidify our supply agreement with the Serum Institute of India. And we'll see, no? Tingnan muna natin kung darating ba yan ng first quarter or what's remaining sa first quarter or by second quarter. So, abangan natin anong mangyari sa March, and then by second quarter, presumably we'll have more than 2 million already vials coming in. So, baka yun yung parang indicative timeline na sinasabi ni Pangulo, at kaya nasabi nga niya yung 2 million doses or vials na darating dito sa bansa. Sir, yung sa AstraZeneca naman po, ibig sabihin, sir, hindi pa po, not necessarily, or from what I understand, NITAG po yung magde-decide, pero napag-desisyonan po ba kung bukas na rin po ba yung rollout ng AstraZeneca? Like for example, Sinovac, pagkadating, kinabukasan rollout agad? As of the moment, ang alam ko ay nagmi-meeting na po ang NITAG today. No? So let's wait and see. Ayoko rin pangunahan anong maging decision nila. Sir, abangan na lang natin. Sir, napag-usapan po ba sa cabinet meeting last night, yung South African variant, kung ano po yung magiging steps? What was the initial impression of the President? How does the government plan to contain it? Kasi sinasabi po ng experts na kung hindi natin mako-contain itong South African variant, posibleng masayang po yung AstraZeneca doses natin. Well, liwanagin lang po natin, no? Yung South African variant or even the UK variant or kung ano man mga variants na alam po natin, yung mode of transmission is still the same. So ibig pong sabihin, to protect against catching the COVID-19, we still have to stick to the same health and safety protocols, no?
Yung hugas kamay, social distancing, face mask at face shield. Wala pong pinagkaiba yan. Ang sinasabi lang po nung sinasabi mas transmissible is mas mas efficient yung variant na to in terms of pagkapit niya sa mga cells natin. But in terms of its transmission from one person to the next, ganun pa rin po yung protection natin. I guess what it means is that it only emphasizes and underscores the fact na kailangan po talaga natin ng mas massive at mas mabilis na rollout to protect us, to give an added layer of protection dahil nga po meron tayong bakuna. So yun po ang same na pabalik-balik na sinasabi po natin sa ating mga kababayan na kahit nandyan na po yung bakuna, tuloy-tuloy pa rin po yung ating health and safety protocols. Ganun pa rin po, walang pinagkaiba ang transmission yan. Kaya dapat patuloy pa rin. And right now, the LGUs naman are already exercising their localized lockdowns. No? At patuloy pa rin naman ang pagmamonitor ng IATF, maging ang DILG, maging ang Department of Health dun sa mga localized lockdowns na ini-impose ngayon. And also, in addition to that, if you remember in the previous cabinet meetings, napag-usapan din po natin yung mas malawakan na genome sequencing na ginagawa po natin. Kaya nga natin na-detect na may mga variants na ganyan. So, ipagpatuloy pa rin natin at may nakalaan na pondo at pera po dyan para patuloy pa rin yung mga genome sequencing na gagawin natin so that we can detect the presence of these variants in our population. Thank you. All right, thank you, sir. Thank you. Thank you, Trish Terada of CNN Philippines. Question from Rida Reyes of GMA News. Prices of galunggong have again skyrocketed to an average of 280 pesos per kilo. Fisher folk groups are calling on the government to seriously consider the implementation of a price ceiling. May we know what steps are being taken by the IATF Task Force of Food Security in response to this? Hindi naman per se na pag-usapan yung price ceiling sa isda. So, imo-monitor po natin itong mga presyo hindi lamang ng galunggong pati yung ibang mga presyo ng pagkain po natin. And we will await kung ano yung magiging hakbang or ano yung magiging action points ng Department of Agriculture tungkol po dito. But sa pagkakaalam po namin, the Department of Agriculture is also working very closely together with the BFAR, with our different fisher folk groups and organizations, at minomonitor po natin yung mga presyo ng ng pagkain. So this is something that the Department of Agriculture is on top of. Sir, questions from Jen Galvez of Vanguard Radio Network. Any reaction from the President regarding the dissenting opinion of some economic managers and experts regarding his previous announcement on the Philippine recovery by 2023? Will the Bayanihan 3, if any, be certified as urgent as well? If so, how soon? Hindi naman per se na pag-usapan yung Bayanihan 3 in the cabinet meeting. It wasn't in the agenda, hindi rin naman napag-usapan per se. But our economic managers are also confident na pag lumuwag po tayo ng community quarantine at pumunta po tayo sa MGCQ across the country, lalong mas mapabilis po natin yung pag-angat ng ating ekonomiya at at the same time, mas mapabilis din po natin yung pagbabalik trabaho at hanap buhay ng ating mga kababayan. Ito mga community quarantine na to, syempre nagka-create ng certain restrictions. But as I mentioned earlier, even with the decision to keep NCR and some provinces under GCQ, the economic managers natin at kasama dyan ang DTI are doing already adjustments within the framework ng GCQ para mas mabuksan pa natin safely ang ibang industries. Dahil ang ending po talaga niyan, ang gusto po natin mangyari ay mabalik natin sa pagtatrabaho at sa hanap buhay ng ating mga kababayan.
So there are certain industries na kinakategorize na po ng DTI under Category 3. No? So we have 4 categories, 1, 2, 3, and 4, di ba? At yung Category 4 under GCQ ay hindi pa po binubuksan yung mga industriya na yan, limited pa po. But again, like I said, in the DTI, what the DTI is doing is in areas that are currently in GCQ, may mga Category 4 industries na nililipat na po sa Category 3 para mas mabubuksan pa natin ng mas maluwag ang mga industriya na yan para makabangon sila at makapagsimula muli ng kanilang negosyo at makakapag-hire na naman po ng mga workers para po doon. Sec, questions from Sam Medanilla of the Business Mirror. May nabanggit na po kaya kung kailan mag-start ang construction ng Kaliwa Dam Project? Yung sa Kaliwa Dam Project, right now, ang status po niyan is that actually we are awaiting, we expect the arrival of the tunnel boring machine in May of 2021. So pag dumating po yung tunnel boring machine ay mas mapapabilis po natin, mas makikita natin na mas mabilis na yung pag-usad ng project. So of course we understand, we know that the completion target date ng completion nito is 2025. But umaasa tayo dito because if this is successful and we complete it by 2025, malaki po magiging masusupply nitong tubig dito sa Metro Manila. And this will really spell a difference noon sa ating water security dito sa NCR. From Sam Medanilla pa rin po, Sec, na-discuss din po kaya sa cabinet meeting ang alleged onerous water concession agreement of the government with Maynilad and Manila Water? If yes, may na-complete na po kaya ang new service agreements na ipipresent sa both companies for their consideration? Yes, abangan natin ang latest developments tungkol dito. Pero yung inatasan ni Pangulong Duterte to work out the new concession agreements or the proposed concession agreements are already within their final stages, parang finishing touches na lang po. At pagkatapos po niyan, kung yung grupo o yung mga nautusan or inatasan ni Pangulong Duterte to negotiate, or renegotiate at finalize these new water concession agreements, they know what to do. Alam na po nila kung ano yung kailangan nilang gawin. Pero ang report po kagabi ay halos patapos na. Ang finishing touches na lang po dun sa agreements na yan. At abangan na lang po natin yung mga susunod na developments tungkol po dyan. Next question will come from Dreo Calonzo of Bloomberg. Dreo? Hi, good morning, Secretary. Sir, you mentioned earlier in your opening statement that 189,000 of the Sinovac, of the 600,000 Sinovac vaccines have been delivered. So we still have almost 2/3 na naka-store. So is this a good enough pace? And then also what's causing the bottlenecks and how do we plan to speed up the deliveries to our hospitals? Hindi naman, wala naman delay. That's just a report of where we are now. In fact, today, tomorrow, the day after, the next day, tuloy-tuloy pa rin yung pagro-rollout natin at pagde-deliver. So in terms of bottlenecks, wala naman kaming nakikitang bottlenecks. In fact, ang instruction nga po is as soon as it is delivered, to already begin the inoculation and vaccination process. Do not wait anymore for us. Yung pagpupunta nang namin sa mga hospital at nagkakaroon tayo ng mga seremonyas, those are just ceremonial kumbaga vaccinations. But even before the ceremony, even before that symbolic na pagtuturok, nagkakaroon na po ng vaccination doon. So we're just there to do the programs, just to kumbaga signal and have a ceremony
But ang instructions po is as soon as it's delivered, umpisahan na po. So next week, we will see simultaneous ceremonial vaccinations in the CAR region, Region 1, Region 3, Region 4A, Region 4B, Region 5, Region 6, Region 8. That's for Monday only of next week. And then, of course, Tuesday, we'll go to the other regions. But as we speak, like I said, ngayon pa lamang po, dinedeliver na po ang mga Sinovac vaccines to the different hospitals, the different regions ng buong kapuluan. So, wala pong delay, wala pong naantala. Sir, in terms of storage, do we have enough capacity to accommodate these vaccines as our stockpile increases? So may paparating tayo na almost 500,000 and then meron pa tayo nilalakad na 1 million from Sinovac. So kaya po ba yun? Yes, kayang-kaya naman. During this whole time na hinihintay natin yung pagdating ng mga vaccines, lahat ng simulation, exercises, lahat ng preparations on the ground, at kasama dyan yung pag-inventory natin ng mga storage facilities, refrigerators, cold storage facilities, ultra-cold storage facilities ay ginawa po natin. So naka-inventaryo naman po lahat, naka-simulate na lahat na po na master listing nagawa na po natin. So we're very, very prepared, no, down to the regions, regional level, local government level. Lahat naman po tayo ay prepared dito. May also add na it's not something new to us. Yung vaccination and immunization program has long been conducted by the different LGUs. Kanya lamang, yung immunization program na ginagawa natin sa mga kabataan, yung kontra polio, kontra tigdas, kontra measles, at iba pang sakit, ginagawa naman po natin yan yearly. So, kumbaga, sanay na rin ang ating LGUs tungkol dyan. In terms of storage facilities, meron na rin naman po. Yung Sinovac pati yung AstraZeneca hindi naman maselan. These are not the ones that need yung ultra-cooled na storage na negative 70 or negative 60. These are very easily stored just like any of the other vaccines that we're used to. Kaya hindi naman mahirap para sa atin to handle these vaccines. Sir, did the President give any new indications or order regarding the opening up of the economy or the shift to MGCQ, given that that desired number of fish, yung 2 million, seems to be very possible to be hit this month? Dun po sa ating cabinet meeting, sir. Sabi niya gusto niya talaga. He really wants to. Kumbaga, number one, the first thing is that he's very happy na with the rollout, with what's happening sa rollout. He wants to see more happening as a challenge to all of us na gusto niya makita na mas malawak pa na rollout. And he's very happy, obviously, to receive the next batch of vaccines, itong AstraZeneca tonight. So that gives even more confidence, no? Mas tumataas ang kumpiyansa ni Pangulo. At gaya nga ni sabi ni Secretary Charlie, within the month of March also, we'll be getting our 1 million doses ng Sinovac. So mas napapataas pa lalo yung kumpiyansa ni Pangulong Duterte. So I foresee this to be something that will be in the works sa second quarter. Sa second quarter po. Baka ito na yung tamang panahon na mag-shift na tayo sa MGCQ para sa buong Pilipinas. Thank you, Dreo Calonio. Sir, sorry. Kasi last question from me po. I'll shift lang po dun sa water deal, sir. Yeah. You said finishing touches na lang. Is this the final draft? I mean, there was an initial draft before, according to the DOJ. So itong sinasabi nyo na finishing touches to the final draft already of the new contracts. Thank you. Parang gano'n na nga, finishing touches na lang eh. So, I think this would be what will be that is being finalized. This is being finalized. Finishing touches na lang. Then after that, yun na, yung pakikipag-negotiate na.
Thank you, Dreo Calonzo of Bloomberg. Questions from Tina Mendez. Regulators in Europe are at odds over whether the Oxford AstraZeneca vaccine should be given to the elderly. Poland only recommends for those younger than 60. Italy goes one step further and only recommends it for those 55 and younger. Has the IATF or the NITAG not considered the developments related to the AstraZeneca vaccination abroad in relation to administering these vaccines on senior citizens in the Philippines? Gaya ng sinabi ko, ayoko pong pangunahan. Yung magiging desisyon ng NITAG, alam ko po ay nagmi-meeting sila ngayon in anticipation of the arrival ng AstraZeneca vaccines. Sila po yung mga eksperto, sila po yung mga dalubhasa, sila yung mga eksperto, sila yung mas nakakaalam. Lahat naman po ito ay dumadaan sa kanilang pagsusuri, yung pag-aaral nila, yung pagtingin nila mga datos, pag-consider din po ng ating FDA, na inapprove po ng ibang bansa. Lahat po yan ay hawak po ng ating NITAG, maging ang ating FDA. At lahat naman po yan ay magiging ifa-factor in sa kanilang pagdedesisyon. Kami naman po ay abangan namin, hintayin po namin kung ano yung maging final recommendation sa atin ng ating NITAG. Next question will come from Big J Lagang of PTV Davao. Hi po, good morning. May buntag. Can you hear me po? Ay, may buntag. Yes, hi Kapsek, may buntag. Sir, klaruhin lang natin, no? Kasi some of domestic travelers are may interpretation sila na parang useless yung nilabas na directives ng IATF on travel, parang travel uniform Uniform among all travel LGUs. protocols. Kasi Opo. may ibang mga LGUs na nagre-require pa rin ng RT-PCR. Like recently, yung Zamboanga City, naglabas sila ng memo na or executive order na require pa rin yung RT-PCR, and some of LGUs like Kidapawan also, bawal pa rin makapasok sa kanila yung 15 below and 65 years old and above. As co-chair po ng IATF, Kabsek, ano po yung clarification yung regarding this? Yes, ang ginawa po natin, nagawa tayo ng general rule. Ang general rule po ay no testing required. No testing required. Ang exception na hinihingi ng mga LGUs ay pagbigyan po daw po sila ng kumbaga ng pagkakataon o karapatan na mag-require ng some sort of testing before flying. So ang naging ano natin, ang naging final decision, o sige, ang general rule is no testing required except if required, if kailangan ng LGU. So it's really up to the LGU. So ibig po sabihin, pag sinabi ng LGU na kailangan pa rin, then it has to be RT-PCR. Wala na iba. Wala na yung rapid test, wala na yung antigen, hindi na kailangan yun. It's RT-PCR before travel. Pero papayag rin po ng saliva testing mula sa Red Cross. Kasi yung saliva testing ng Red Cross, yan lang yung tanging saliva testing na RT-PCR na inaprubahan po ng ating IATF at ng RITM. So yan lang po. So para maliwanag yan po, para wala na yung iba-ibang testing. Basta kung kailangan ng testing, it is RT-PCR before the travel. Pero pwede po saliva test ng Red Cross. Pero yung quarantine po, ang pinakiusap namin sa mga LGUs, wala nang quarantine. Kasi nagkakaroon din ng problema sa quarantine. Ika-quarantine lang po kung upon symptoms check ay makikita po na meron siyang simptomas. Then that's the only time you quarantine and then you test doon. Kasi nga may symptoms, checking ka at makita mo na may simptomas. So, syempre, yung first line of defense mo is to quarantine the person, the individual, at i-test mo just to find out kung meron ba. And the testing should be RT-PCR.
Pero kung wala namang simptomas, dapat wala ng quarantine. Especially kung sabihin mo na kailangan niya ng RT-PCR before travel, sige, nagdala naman siya ng certificate na may RT-PCR negative test siya at wala naman siyang sintomas, huwag mo na i-quarantine, palusutin mo na. And then, wala na rin yung mga medical certificate. Kasi yung dati, yung mga LGU, may mga medical certificate, pero may limitation kasi ang medical certificate. At ang reklamo nga, napepeke pa. So, yun na po. Yun ang pag-standardize natin nung ating procedure at protocol for travel, domestic. Okay, Angel. Radyoman Angel. Yes, Radyoman, Eli, yan yung bahagi ng press conference itong si Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles hinggil nga yan sa 53rd full cabinet meeting na ginanap dyan sa Palasyo ng Malacanang. Sinabi ni Cabsec na masaya si Pangulong Rodrigo Duterte dito nga sa initial rollout ng vaccination program ng pamahalaan at umaasa pa nga itong si Pangulong Duterte na sa magitan nga ng rollout na ito ay dadami pa yung ating mga kababayan na nais magpaturok ng bakuna. Nagpapasalamat din ng gobyerno sa media dahil nga sa ginagawa nating coverage diyan sa vaccination program kung saan ay nakakahikayat to sa ating mga kababayan na magpaturok din ng bakuna dahil nga nakikita ng ating mga kababayan na wala namang major adverse event doon sa mga nabakunahan na netong ang Sinovac. At sinabi pa netong si Cabsec na ang baseline netong si Pangulong Rodrigo Duterte na umabot ng 2 milyon yung mga nabakunahan bago nga niya irekonsidera na maisailalim sa MGCQ ang buong bansa na posible mangyari yan sa second quarter ng 2021. Kasi sa ngayon ay nasa 600,000 na Sinovac vaccines na donasyon mula sa China yung ating natanggap plus yung nasa halos sa kalahating milyon na bakuna ng AstraZeneca na darating mamayang gabi plus yung 1 milyon pa na o-orderin nating bakuna na mula din sa Sinovac. Kaya iyan yung parang baseline ni Pangulong Duterte na abot sa 2 milyon bago niya irekonsidera na muli nga isailalim na sa MGCQ ang buong bansa pagsapit ng second quarter. At napag-usapan din yung mga infrastructure project para sa water security kung saan tiniyak nga ng MWSS na magkakaroon ng sapat na supply ng tubig sa buong bansa dahil nga sa nalapit na panahon ng summer. Yan lamang ilan sa mga napag-usapan kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyoman 4, Angel Ronquillo, Tatak Ariman, DZXL 558. Okay, maraming salamat kay Radyoman Angel Ronquillo. Siyempre, ang bahagi nga natin sa inyo ng Santon Plus Herbal Capsule. Ito po ay may taglay na antioxidant at anti-tumor properties na tumutulong maiwasan tubuan ng bukol ang ating katawan. Santon Plus Herbal Capsule, mabibili po sa mga butika. Available po ito sa Southstar Drugstore, ganyan po sa The Generics Pharmacy. Sabayan din ang pag-inom ng Mighty C, ang alkaline na vitamin C. Magandang kombinasyon at epektibo, bumili po ng Mighty C at Santon Plus Herbal Capsule. Para po sa inyong reservation, tanong at order, maaari kayo mag-text sa 0927-499-1276. Hanapin po si Ray Albesa. O pwede kayo pumunta dito po sa DZXL 4th floor, Guadalupe Commercial Complex, EDSA, Makati City. Sa mga sa mga mahilig po na magkape pero natatakot na baka makasama sa kanilang kalusugan, narito na po ang Nature Shea Coffee. Napatunayan po ng mga eksperto na makatutulong na patibayan ang ating immune system para labanan ang mga karamdaman. Ang Nature Shea Coffee ay may sangkap po ng soya, mangosteen at agaricus mushroom na makatutulong na balansehin ang testosterone level ng mga kalalakihan para maiwasan ang pagkakaroon ng prostate problem tulad po ng prostate cancer. Kaya uminom ng Nature Shea Coffee, ang kape na gagabay sa inyong kalusugan. Sandali, paalala mo na, oras natin 10:28. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Joseph. 5 years na akong Santon Plus Herbal Capsule user. Walang ibang gamot na nakapagpagaling sa aking cirrhosis of the liver, kundi Santon Plus Herbal Capsule lang. The best talaga. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika. O isang napakalaking biyaya ang natanggap kamakailan ng isang malayong bayan sa Quezon na madalas na masalanta po ng malalakas na bagyo. Ito ay makaraang formal na simulan ng PAGCOR ang pagpapatayo ng 2 multipurpose evacuation centers sa 2 barangay sa bayan ng San Andres.
Itatayo ang mga naturang evacuation center sa barangay Camplora at barangay Mangero kung saan libo-libong residente ng San Andres ang inaasahang makikinabang sa panahon ng kalamidad. Maliban po sa multipurpose evacuation centers, ang San Andres ay nakatanggap din ng isang modernong ospital na pinondohan ng Bloomberry Cultural Foundation. At sa sandaling maitayo at magsimula ng operasyon, ang naturang pagamutan sa Sitio Yuyuan, Barangay Mangero ay tatanggap hindi lamang ng mga pasyente mula sa San Andres, kundi maging sa mga kalapit na bayan. Ang bahaging ito hatid sa inyo ng PAGCOR. Panatilihing masaya ang paglilibang. Ang paglalaro sa kasino ay para sa may edad 21 pataas lamang. Magtakda ng oras at limitahan ang gastos sa paglalaro. Huwag magsugal kung nalulungkot. Huwag hayaang makasira ng buhay at pamilya. Para sa impormasyon ukol sa responsible gaming, tumawag lamang sa hotline 521-0957 o bisitahin ang www.pagcor.ph/regulatory.php. Isang mensahe mula sa PAGCOR. Keep it fun. Game responsibly. Bahagi ito hatid sa inyo ng PAGCOR. Magpapatayo ang PAGCOR ng dalawang multipurpose evacuation centers sa dalawang barangay sa bayan ng San Andres. At itatayo ito sa Barangay Camplora at Barangay Mangero kung saan libo-libong residente ng San Andres ang inaasa makikinabang sa mga panahon ng kalamidad. Ang groundbreaking ng MPEC projects sa mga nabanggit na lugar ay pinangunahan ni PAGCOR President and COO Alfred Lim kasama ang ilang matataas na opisyal ng ahensya. Naglaan po ang PAGCOR ng kabuuang 2 bilyong piso para sa proyekto. Ang bahagi ito hatid sa inyo ng PAGCOR. Meet the Boss with Ely Saludar sa Radyo Trabaho. Nako, bilis po ng oras at kanina kasi dahil sa nagkaroon po ng press briefing, ito pong si Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Hanggang bukas mga kasama, alas 9, ako pa rin ho inyong radyoman Ely Saludar. Oras natin, 10:31. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality.